Ano? Ayan guys, may dalang pagkain yung asawa ko. Ayan, free foods again. Ayan, ayan o. Fish fillet. Ayan ay spicy chicken. May rice, merong sauce. Tapos, merong kilayin. Ayan, daming kilayin guys. Dami nyo guys. Oh. Dami niyang dala. Kumain na kami guys. Ayan. Bali, ang ganitong daldala ng asawa ko ay 5, nanak. 5. 5 ganyan. Ayan. Kumain na kami. 2. Tapos, ito yung sa, ayan, sa biyanan ko. Ayan. 2. Yan. Yan ang foods. Free foods. Yummy, yummy. Thank you for watching, guys.